Mga nasawi at nasugatan sa naganap na engkwentro sa Magsingal, Ilocos Sur, negatibo sa paraffin test ayon sa pulisya. May ulat sa Ivy Hernando. Lumabas na ang resulta ng paraffin test ng 4 na nasawi at 4 na sugatan sa naganap na engkwentro sa Barangay Labut, Magsingal, Ilocos Sur. Umaga noong Sabado, May 7. Ayon sa Police Provincial Office, pawang negatibo ang resulta. Sinabi naman ng ating crime lab na hindi naman daw conclusive o naman yung kung hindi sila nag-positive, hindi naman ibig sabihin yan na hindi sila nagpaputok. Hindi raw ibig sabihin na maaabsuelto sa anumang kaso ang mga nagnegatibo sa paraffin test. Nakadepende pa rin daw ito sa resulta ng investigasyon. Marami namang factors yan kung bakit mag-negative sila. Maaaring yung hangin, o kaya yung may mga suot na gloves, o kaya yung point ng pagtalsik ng ating gunpowder residue ay hindi towards doon sa kamay ng ating firer. Maaaring factors din yon na mag-negative sila. Isa sa mga narecover na baril ay nakapangalan umano sa isa sa mga sugatan, habang ang ibang baril ay nakapangalan sa ibang tao, kaya inaalam kung paano ito nakarating sa crime scene. Pinag-aaralan na ng Special Investigation Task Group ang umunoy kapasidad ng mga may-ari ng sasakyan na nagamit noong mangyari ang engkwentro. Kasama si Reynold Velasco, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.